Isang 58 taong gulang na lalaki ang binaril sa loob ng kanyang sari-sari store nitong Linggo ng gabi sa Barangay Lagyo-Ragay, Camarines Sur. Kinilala ang biktima bilang alias Rom, residente ng nasabing lugar. Bandang alas 10 ng gabi nang dumating ang dalawang sospek. Ang isang sospek ay nagpapanggap na bibili ng alak habang ang kasama naman niyang nagpaputok ng baril na tumama sa katawan ng biktima. Naiwan sa pinangyarihan ng krimen ang isang kalibre 45 na pistola na pinaniniwala ang ginamit sa pamamaril. Dumating siya sa tindahan, yung isa kumakatok at bumili ng alak na hindi kilala kung sino. At yung isa naman biglang binaril yung biktima at hindi rin makilala kung sino yon. Kasalukuyang iniimbestigahan ng pulisya ang motibo sa likod ng krimen at patuloy ang paghahanap sa mga sospek. Hindi pa nakikilala ng lalaki na hindi pa nalaman na dahilan kung anong rason kung bakit ginawa niya ito. Ang ginamit sa pamamaril ay isang caliber 45 at yun din po ang natagpuan doon bilang ebidensya na na-recover dun sa insidente. At nakuha din ng isang peraso ng fire cartridge shell na tumama sa biktima sa kanyang katawan. Nananawagan ng Ragay Municipal Police Station sa publiko na makipagtulungan upang malabanan ng kriminalidad sa kanilang lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.